Coffee. Ayun. 2 tablespoons. Ha? Yan, ganyan. Ang dami naman. Oo nga. 2 tablespoons. Yan. 2 sugar. 2 tablespoon sugar. 2 tablespoon sugar. And 2 tablespoons of hot water. 2 tablespoons of hot water. Wait. Yan ang Sabi po ni Miss May, hindi pa po kayo umuwi. mainit. Sige. Sorry, pastor na po pala. Maiwan ko na po kayo. Good night po sa inyo. 1, 2. Whisk Okay. it for 5 to 7 minutes. Akala ko ito. Sige. Yan ang ganito. Wait. Whisk I'm the chef na Ruth. for 7 minutes. 7 minutes. Wait hard. I will do it first. Nagsorry ka at tinanggap Wait. ang pagkakamali mo. At narinig ko naman na sincere ka sa paghingi mo ng apology Ice cream? nagbago ka na. 7 minutes. Ay, minitan nyo ang Ruth. Anong gagawin nyo? Ay, okay. Dalgona. Anong gagawin nyo? Dalgona. Dalgona Coffee, Hearty. It's coffee. Coffee nga. Coffee siya. Hanggang maging ano siya. Brown siya. May ano siyang pag-whisk. Paano ba? Oo. Ay, Sige. ito. Oh, sige. Tama ka. Naku, hindi pwede yun, no? Ang bilis naman ang whisk na to. Ang bilis. Ang Pagod! Mabilis. Mabilis. Hanggang ano. 5 minutes. Malagawa natin ilang mga pizza man. Then, dalgona. Kaya kung kailangan. Ang dalgona coffee tayo. Yata mo. Nakakabagod naman ito. Hi! Ganun pala. Do you taste my maha? Yes. Masarap? It's yummy. Thank you. Yeah. Ang hiyasik ka. Pasa mo. Kasi ka bumasok. Eh, yayo ko to. Pagagod ko na siya to. Uy, bakit? Pumalas. Tingnan mo. Teka lang. Bawal ang ubin, ang ano, magkape. Ayaw magkakape. Wala, bakit ngayon? Kumudulas. Tingnan ko. Dumi yan, siyat O, sige na, ganyan. Wala, oh. Wala. Sige, lagay mo. Wait lang. Ikaw, maggatas ka naman. Pause. Hello? Kami, Hi. gagawa kami ng dalgona nga. Okay. Gagawa tayo. Wala to. Ha? Ano siya? Tumitigas. Sige na. Oh my gosh. Ganun talaga ang paggawa. Hindi, piloto. May kami, mandilibro pa. Okay. Baso. Thank you. Sige. Ang tigas na. Sige na. OMG. Gusto mo maggatas? Hindi pala ito joke. Hindi na joke. Hindi ito joke. Gawin mo yan hanggang sumakit yung tayo. Sumakit na nga. Tignan natin ang epekto mamaya. Ay, may tutana. Exercise and arms ako. May muscle ka. Aray ko. Yan ang palang dalgona. Ay, lamin pa ako. Tungtuhan ng muscles. Ayan. Gatas ka? Gatas ka? Hindi pwede yan sa'yo. Sa amin yan. Gatas ka na lang. Ilagay mo natin ito. Jimmy Whisk. Manang sabi ka. Ha? Ha? Ako, sa akin to hap. Ano pa yung in-order na niya? Hindi ako pinom na. Akin ang guys. O ano kay bit ko? Ano yung na order na?
Tawan, basta umali. Ayaw niya. Mag-movie. Okay nga. Mas na yung mas. Kaya, naman lang. Ano niya? Ay, kay! Sakit! Hindi, wow. Ay, bakit kasi pag ganun ako? Ilang ganun kuletan na yun. Hong-hong pa lang. Si anemic hiker. Repete. Brown. Hi, guys! Natural ba yan? Natural mo. Kung may kota pa yun ha. Viruses and germs. Gusto ko yung plastic. And then, with this one. Tada! And with milk. We'll put ano. Kung gusto mo mas magamit, lagyan mo ng sugar. Huwag na. Lagyan ng ice. Kung gusto mo ice. I like the ice. May ano dyan, may ice cubes dyan. Ay, pero matigas. Kunin mo nga, pwede kunin. Kasi ice, hindi ko na to. Kung gusto mo, water. Ay, hot. Ikaw, ano? Gusto mo ice din? Ha? Ayaw mo na kayo na. Yahan. Ayaw mo? Ay, wala. Water. Water ka na lang? Oh, here. Ngehel! Maraing. Pa-edit na lang ng video mo ah. Oh. Teka lang. We're so excited to make this one. Gusto ko hot. Hot sa'yo. I want cold. Sige. Cold. Maglagay ka ng ano. Okay. Lagyan mo nga yan. Ayan. Okay na? Sige, lagyan mo ng cold sa inyo. Cold sa amin. Okay. Good water. Next, water. Tapos, ganyan? Kadami? Okay. And, basta. Hindi masyadong pino. Cold po mama to. Oh, Watch your pet na open. what's yun? Yung inopen o dito sa car, i-transfer ako ngayon. Okay, and then mix. Yeah. Lala, transfer o. Mix. What's that? Wow. Coconut milk. Ako gusto ko hot. Watch your pie chi nating ni Lola. Wait. Manginata ang gulay. Yeah. Gawin mo. Nasiyaman. Akit! Yung kuy. Anong oras ka natulog kagabi? May man-ali. Ay, bakit hindi yan nilagay mo? Or hindi yan? Yan yung milk ni Hearty. I see. Ibalik natin. Balik mo kasi Kasi sayang. mas maganda yung tignan yung naka-glass, di ba? Yeah. Ayan. Pero maliit yan. Dagdagan mo yan. Sige. Dagdagan mo na. Tama na yan. Spoon, Hindi ko mahal to. May tabako. Yung spoon mo, minanayin. Okay. Okay? Tapos, put the dalgona. Ay, What char. is? Ano to? Coffee mix with the sugar. Pait. Okay. Then, Papait. papait daw yung ano. Ganyan siya. Gusto mo mas marami, di? Mas marami. Ito na. Very fun. Very mapait. Oh? Kasi 2 tablespoon na ano. Nescafe. Masabrahan. Okay. Tapos, ganyan na siya matutunaw. Mas malat kasi yung bunga nga yung ano mo eh. Yummy eyes. O yan, ganyan. Oh. Okay. Okay, ganyan na. Oh. Then, tunawin. Huwag mo nang tunawin, ganyan na. Iinumin mo, gano'n. Yan. Sige. And Let's go, here Dalgona. is Dalgona Coffee. Tada!
Karamihan sa mga tao, That's water, Dalgona. Char. mas maganda ba to o mas maganda yun? No, kay ganyan pa. Ano? Eto na siya. Palaya. Makalay may aman. Sigurado Dalgona Coffee daw. Herb fast. May chakal pa sa Done!